Okay. Good evening. Now, gaano man kaliit ang nagagawa ng isang tao sa atin, kapag ito'y ating pinasasalamatan, tiyak ang taong yon matutuwa. Magkaroon siya ng isang kagalakan sa kanyang puso at medyo may kalayaan, kagaanan ng kanyang sarili. Kung sa tao natutuwa sila dahil sa pasasalamat, gaano pa kaya ang Diyos? Kapag tayo po'y nagpapasalamat sa Kanya, sa gaano mang kaliit na biyayang natatanggap natin, binabalik natin sa Kanyang pasasalamat. Tiyak ng Diyos ay naluluwalhati. Kaya napakahalaga po ang pasasalamat pagdating po sa panalangin. Ito ang ating pag-aaralan ngayong gabi, ang pasasalamat sa panalangin. Buksan natin ang ating banal na kasulatan, 1 Corinthians chapter 1. At sisimulan natin ang pag-aaral sa mga prayers ni Paul. Karamihan ng prayers ni Paul ay pawang pasasalamat. 1 Corinthians chapter 1 verse 4. Ganito ang pagkakasabi niya. Ako ay laging nagpapasalamat sa aking Diyos tungkol sa inyo, dahil sa biyaya ng Diyos na ibinigay sa inyo sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Tayo'y manalangin. O dakilang Diyos, nagpapasalamat kami sa gabing ito na kami maluwalhating nakarating sa pulong panalangin upang kayo'y katagpuin at sambahin sa paraan po ng aming pong pananalangin. Nawa tanggapin po ninyo ang aming mga pasasalamat ngayong gabi para po sa aming kahilingan sa iglesia, kahilingan sa mga kapatiran, at kahilingan sa mga kaligtasan sa aming pong mga mahal sa buhay. Nagpapasalamat kami, Panginoon, sa iyong salita sapagkat ang salita ninyo ay makapagbibigay sa amin ng katatagan ng aming pananampalataya at makapagbabago ng aming buhay tungo sa kabanalan, tungo po sa pagbunga ng Espiritu. Kaya, Panginoon, pagpalain po ninyo ang aming pagbubulay-bulay ngayong gabi ng iyong salita. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Na maraming beses sa ating mga panalangin na nakatuon lamang sa mga needs natin, sa ating mga pangangailangan araw-araw. At dito po sa ating binasa, makikita natin ang isang halimbawa na pananalangin ni Pablo na puno ng pasasalamat para sa iba. Hindi sa pangsarili lamang, kundi para sa iba. Pasasalamat na panalangin para sa iba. Yun po yung ating paksa, pasasalamat sa panalangin. Now, sa kabila po ng suliranin dito sa iglesia ng Corinto, sapagkat dito mayroong divisions, mayroong immoralidad, mayroong false teachings, ngunit nagawa ni Pablong magpasalamat pa rin sa Diyos para sa kanilang buhay. Now, sa paksang ito, matututunan natin kung paano maging mapagpasalamat sa ating panalangin at kung paano ito nagbabago o nagpapabago ng ating pananaw sa buhay. Kaya sa talatang ito, tignan natin ang panalangin may pasasalamat sa dalawang gawa. Pasasalamat sa dalawang gawa. Una, ito pong pasasalamat ng panalangin ay gawa ng biyaya ng Diyos. Hindi natin magawang magpasalamat sa ating panalangin sa Diyos o sa ating kapwa kung wala po ang biyaya ng Diyos sa atin. Ito po yung nagmo-motivate sa atin. Ito yung nagbibigay, nagtutulak sa atin upang magpasalamat. Natanda natin, ang magpasalamat sa Diyos at sa kapwa nakapagbibigay kagaanan sa puso ng Diyos at sa kapwa. At tingnan niyo ang sabi sa ating teksto, lagi akong nagpapasalamat. Sabi ni Paul, lagi akong nagpapasalamat sa aking Diyos dahil sa inyo. Dahil sa inyo. Si Pablo, hindi nakatuon sa kapintasan o kahinaan o kakulangan ng mga Kristiyano sa Korinto. Hindi siya doon nakatuon.
kundi siya'y nakatuon sa biyayang nangyayari sa kanilang buhay. Kaya para sa atin, ang tunay na pananalangin, nakikita ang kabutihan ng mga gawa ng Diyos sa buhay ng iba. Totoong panalangin, nakikita ang mga gawang kabutihan ng Diyos sa ibang mga tao. Sa halip na lagi tayong nakatuon o nakatingin sa pagkakamali ng iba, dapat nating makita ang kilos ng Diyos sa buhay ng ibang tao. Yun ang dapat nating makita. Kung ano yung ginagawa ng Diyos sa buhay ng tao. Huwag natin ganong tignan yung kanilang kakulangan, kapintasan, kasamaan, kundi tignan natin ano bang ginagawa ng Diyos sa buhay nila. Tulad isa ng halimbawa na isang guro na talagang mabuti at hangad niyang tumibay ang kanyang mga estudyante. Kahit nakikita niya ang kanyang estudyante ay may mga saway. Mayroon nakikitang pagkakamali, pero ang ginagawa ng tamang guro, ini-encourage niya na lumago pa yung kaalaman ng bata. Kaya ang bata, habang lumalaki, tumitibay siya at nagiging seryoso sa kanyang pag-aaral dahil sa isang gurong tumitingin sa kanyang potensyal at hindi sa kanyang kahinaan. So magkaroon tayo ng ugaling mapagpasalamat sa Diyos sa halip na lagi tayong nagrereklamo. Napakahalaga ang magpasalamat sa panalangin. Pasalamatan natin ang Diyos sa kabutihang ginagawa niya sa ating kapwa mananampalataya o sa ibang tao. Tignan natin ang ating Diyos sa kanilang buhay. Ikalawa, so nakita natin una, na ang pasasalamat sa panalangin, ito ay gawa ng biyaya ng Diyos sa atin at sa ating kapwa. Ikalawa naman, ang gawa ng biyaya ng Diyos dahil kay Kristo. Tingnan niyo ang teksto natin. Ang sabi sa teksto natin, lagi akong nagpapasalamat sa aking Diyos dahil sa inyo, dahil sa biyayang ibinigay sa inyo mula kay Kristo Jesus. So ang biyaya na nasa atin ay hindi natin pinagtatrabuhan. At hindi tayo makatatanggap ng biyaya kung wala si Kristo. At upang makatanggap tayo ng biyaya mula sa Diyos, kailangan mo nang magdusa si Kristo, bayaran ang ating kasalanan. Iligtas tayo sa ating karumihan. At ibuhos ang dugo ni Kristo upang kanyang katwiran ay mabihis sa atin at tayo po ay mapuno ng biyaya ng Diyos. Kaya sa ating buhay, wala tayong may pagmamalaki sa ating sarili o sa ating kapwa na mas magaling tayo, mas gifted tayo, mas mahusay tayo sa bersikulo, wala pong may pagmamalaki. Dahil ito'y biyaya lamang na tinanggap natin, bawat isa sa atin. Kaya ang sabi ni Pablo sa taga-Korinto, ay dahil sila po'y nagbabangayan sa kanila pong mga gift, pagpapagalingan sila, ang sabi ni Pablo sa kanila, 1 Corinthians 4:7, ganitong sabi ni Paul, sapagkat sino ang nakakakita ng kaibahan mo? At ano ang nasa iyo na hindi mo tinanggap? At kung tinanggap mo, bakit mo ipinagmamalaki na parang hindi mo tinanggap? So kung ganun po ang ugali natin, hindi tayo makapagpapasalamat sa ating kapwa kung may nagawa siyang kabutihan sa atin kung gatiting lang, sapagkat pinapalagay natin na tayo ay mas magaling sa Kanya. Pero kung tayo po'y may kababaan ng loob, at kilalanin na ang lahat ng tinanggap natin ay mula sa Diyos, kahit maliit na bagay na nagawa ng iyong kapatid sa iyong sarili, tsak magpapasalamat ka. Biyaya yun sa atin at higit sa lahat, biyaya rin sa Kanya sapagkat binubuhay mo ang Kanyang pananampalataya sa Diyos. Kaya nga,
yung biyayang ito ay nakapagbabago ng tao, nakapagbabago ng ating sarili. Hindi sa ating sariling pagsisikap o sa ating mga gawa. Kahit may kakulangan ang iglesia dito sa Corinto, hindi ito nakikita ni Kristo bagamat sinasaway niya, pero masigit niyang binibigyan ng diin yung biyayang nakikita ni Pablo sa mga taga-Corinto, sa iglesia ng Corinto. At maging sa atin, kahit tulad ng taga-Corinto, maraming kakulangan, tumatanggap sila ng biyaya kay Kristo. Ganon din tayo. Kahit tayo may kakulangan, may kapintasan, may nagagawang kasalanan, and yet, nabubuhay pa tayo sa kabutihan ng Diyos kay Kristo. Kung wala si Kristo, alam nyo, tayo po ay katanggap-tanggap sa puot ng Diyos. Kaya nga, ang gawa ng biyaya, ito'y dahil kay Kristo. Dapat nating ipanalangin at ipagpasalamat ang biyayang natanggap natin at natanggap ng ating mga kapatid at hindi dapat silang husgahan. Alam nyo, karamihan sa mga Kristiyano na nalulung sa drugs, nalulung sa bisyo, at nasasabi natin, wala ng pag-asa yung tao, matigas ang ulo. Pero isang araw, isang pagkakataon, binago siya ng biyaya ng Diyos. Binago siya ng biyaya ng Diyos. At siya'y naligtas. Hindi dapat nating balikan ang kanyang pagkatao, kundi pasalamatin natin ang Diyos sa kanyang biyaya na gumawa sa taong yon. So ipanalangin natin at ipagpasalamat ang espiritual na paglago ng ibang Kristiyano na alam nating siya'y dating pasaway, kinainisan. Pero kailangan natin siyang mahalin at ipagpasalamat lagi. Ang sabi ni Pablo, lagi akong nagpapasalamat sa Diyos dahil sa inyo. So ano pong aral dyan? Iwasan natin yung bangian sa Bisaya pa. Ano yung bangian sa Tagalog? Bangayan. Hanggang ngayon may bangayan pa rin kayo. Wala man lang nakapagbaba ng iyong sarili para humingi ng kapatawaran sa iyong kapwa. Ano may pagmamalaki no mayroon ka? Gayong pare-pareho lang tumatanggap. At kung mayroon tayong sama ng loob, ayaw ni Paul ng gano'n eh. May tayong sama ng loob sa Panginoon, walang blessing sa atin spiritually. Marahil mayroon tayong natatanggap na mabuti sa material, pero hindi nangangulugang ikaw ay garantisadong tumatanggap ng spiritual blessings mula sa Diyos. Dahil mayroon kang di pagkakaunawaan, mayroong bangayan. So ipanalangin natin at pagpasalamat ang spiritual na paglago ng ating kapwa. Huwag mabilis magpuna. Sa halip, magpasalamat sa biyaya ng Diyos na pareho tayong tumatanggap. At sa kabila pa rin ng ating kapintasan at kakulangan, binibiyaan pa rin tayo ng Diyos. Kaya kung binibiyaan tayo, magpasalamat tayo sa ating kapwa. Maliligayahan siya. Makakalaya siya. So, sa ating pong conclusion, ang panalangin o ang pasasalamat sa panalangin ay isang makapangyarihang paraan upang makita ang gawa ng Diyos sa iba. Nais mo bang makita ng biyaya ng Diyos sa buhay ng iba? Pagpasalamat natin sa ating panalangin. Sa halip na mag-focus tayo sa problema, matuto tayong magpasalamat sa Diyos para sa biyayang ibinibigay niya sa bawat isa. So, gawin nating bahagi ng ating panalangin ang pasasalamat sa halip na puro kahilingan lang sa ating pansarili. Ipahayag ang magitan ng pagpansin sa kanilang paglago sa pananampalataya. Tigilan na natin yan. Nagiging hypocrites tayo kung mayroon tayong tinatago sa isa't isa. Napaka
hipokrito mo kung mananatili ka dyan. So, ngayong linggong ito, magkaroon tayo ng listahan ng mga taong dapat natin ipagpasalamat sa Diyos. Pagpasalamat na sa Diyos. Lista. Yun ang ating application. Simulan natin. So tayo manalangin. Panginoon, turuan niyo kaming magpasalamat sa inyong biyaya sa buhay ng aming kapatid o ng iba. Bigyan ninyo kami ng pusong marunong makakita ng inyong kabutihan sa kanila. Sa halip na puro kainaan at kamalian, kapintasan ang nakikita namin. Salamat sa inyong biyaya at pagmamahal, at ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.